Yan di na kaya kung nasawi ngawan kan dito'y nakem kurang aklat panawin puso pagpunaan nga di kan ay ayaten daytoy met tilag lagi prem di ka kuman sinubliana ja kuman nagpapakitan kadyak kaya't ngayon ka masaktan ja kuman nagpapakitan kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Malagi umukad na taon itaw taadaw ka timbati manamnaman asyak tay sulyang ng dalilaw kagayang Jakman lamay tulen sa tawa tay tarik na gaputong muken ka di mo nimbilang ikaw sinaktan kawan pacek akar karim kinaul budami nasong ikalagsan
HBO Records and Oyoboy Production. Abay nga itaka lang, ading teng dito'y biyak ko. Itan-taadan at tagigwa, to'y puso na buburaya kumanuang mo atong tengka. Sika kumagkain-in nangaw, ken kakin-kin na tawa. Dumteng tuti panawin, baka sikan tunat laeng. Ipuno para kanyak, ay anyan na naglagsa. Pilpilitin aluputan, tu'y puso ka na kanseran. Kaya't kuamaamuan, apay namin na itagalan. Di puso agsagsagaba, tirigan gapuken ka. Sindut puno para kaniya kisuka di wenno sika. Nagururaya kuma nuammo adung tengka. Sika kumagkain-in nangaw, ken kakin-kin na tawa. Dumteng tuti panawin, baka sikan tunat laeng. Ipuno para kanyak, ay anyan na naglagsa. Pilpilitek alukatan, tu'y puso ka na kasertan. Kaya't kuamaamuan, apay namin na itagalan. This is HBO Records Original. Abay nga itaka lang, ading teng dito'y biyak ko. Itan-taadan ang tagikwa, to'y puso nagururayak kung
ma no amok adungteng ka sika kumat kain-inangaw ken kakinkin na tawa tungteng tuti panawen baka sikan tulain ipuno ang para kanyak ay anyan na nagrasa pilpilite kalukatan tuy puso anakaseran kaya't ku amaamuan apay namin na itakalan dumteng tuti panawen baka sikan tulain di puno ang para kanyak ay andyan na nagragsak pilpilite alukatan tuy puso anakaseran kaya't ku amamuan apay namin na itakalan kaya't ku amamuan apay namin na itakalan HBO Records and Oyoboy Production. Oras na asyak ta'y umadayo Kitlit-li ka ayat tabulod ko Rebeng na laeng nga inak biruken Ta'y mabukuda kanayak na ikid din Nupay na saen ngimday tuy tirumbing Amok adakes inta ar-aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Palagluana gapu kariyak laen Jak maitur no sa tila kamit to Gapula kenayat binulod ko Aklune nagpalinak ka naruko Nagpaadite di saan ko apuko Palubusan kan na isutay sulianam Usukin riknam isut adaan karbengan Awan titengel ko anang ikot ken ka No dilatoy ayat nga inaktin parik na Diyan maitur no sa tila kamit to Gapula kenayat binulot ko
Napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetang saan nga isutlap peda sa ngalen taniayan sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikari asiksikan tulae ay ayaten inggan tungpal tanim si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ati Bernati Weds Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Mrs. Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno. Di lagip mujak malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuy riknak wan sikat tidamong nga ayat ingganat mauyos tuy biyag nagbalik
Tut na kinsanaan ikatin palag ang gaput inagubsan. Nagalagipin si kalat inayat ko, nangibuk mo ka tuy anos ko. Anya ka di nagkurang akin ka, nang dasaam ayat kakakaisunan. Laglagit len, linaksid nakman tapusong, si kanto bailat, di patpatig ko. Imbilang ka, si kati amin ko, hinggat mauyos, tuy anos ko. Panang likod mo, kakaiso ng ayat ko. Siya pa'y ang napugno, tiin ka lang mo, anyat ibasol ko. Diyak magawidan, nga umari mayam, luwak nagsasamusang. Tut na kinsanaan, ikatin palag ang gapu inagubsan. Laglagipin, linaksid nakman tapusong, si kanto bailat, di patpatig ko. Imbilang ka, si kati amin ko, hinggat mauyos, tuy amis ko. Imbilang ka,
sa lutsub man ken ka. Damag ko asyak tay kaguram, ngimjag amot pangigdapuanan. Di na kadin ay ayaten, wenno adan sa balin, anangita kelinam itariknan, dinagkadunay pasakkan. At kadi karbengat manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulak di mo kat lipaten. Bila idaw-dawat ko tinakat kumapagpakitaan, ragsakyu akasam itan, masugat ko'y kaungga. Din ay ayaten, wenno adan sa balin, anangita kelinam itariknan, pinagkagunay masaktan. At kadi karbengat manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulak imukat lipaten. Bila idaw-dawat ko pinakat kumapagpakitan, ragsakyu akasam itan, masugat ko'y kaungga. Ragsakyu akasam itan, masugat ko'y kaungga.
Das ko ti agbalin anatibker tapno ni ayata di maraka. Inadas ko in sakripisyo to'y biyak ko awan pinanunot ko. No di si kalae na ipay patek ko.
Sabot kumandata ng isang request. Bagat met kaidi anugan dat muntut ag subli. I am sorry tadya maikari napalalo kami isakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Rinuruwag ko tinagwayas sablay nalipatan ka naming anuak nagparparit na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naglata kinit kita into nagsarang na sulit to'y mata ako mitakit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot panang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Babawitan na ang miris mo't nagpitutan. I am sorry, damage has been done. Tsak meting pangarap sa maituran, balay gigit masarakan, kalpasan na siya ket panawa. Into nagsarang na kusilapan na ipasulit na to'y mata ako mitakit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot panang iparik na ang nagbiyagang naawan ka. Kabailak to naaramiden nga ito nagsarat ka kung silapan ka ipasulit ko to'y mata ako mitakit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot panang iparik na agbiyak kang naawan ka.
Daytoy na nga agladini nga sikat malagip ko agsa sa init daytoy puso ilag ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem atase biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsinga mga puso ang tupin natin tunay awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipatan naayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga ayan sikalat makarignaang di ka tupulos malipatan na na minsan nagbalin ka ang paset ko'y biyag ko agiyaman na tatimday ka anang paraliag nalidem alubong ko biyag ko ay ayatin kaunay uray ang kandito'y dena jak maepe tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsinga dua nga puso magtumpin natin Huray awan ka, tuy sidong ko, jak tugang den nalipatan, naayat mo, daytadong mo, awan umarta, tuwing nga ayan, sikalat nakarignaang, di ka tupulos, malipatan, kada minsan nagbalin ka ang paset to'y biyag ko, agiyaman na, tadimdeng ka, anang paraniang, nalidem alubong ko, biyag ko ay ayatin kaunay uray awan kan dito'y dena At ito'y adagat kita Ang yuran nagbaitan ka Tiyakang mo kasanuka Sungit nge Managitrak ngata Nabukod mo tay siksika Uy buyae Petra kita adawan
maila marikna may di bara kaya't kukenta musika ay di unay maila alang sursurat ko kain ka ang basa mieno di mamde tarik na ang dayal ka na tumawag ka kalat lagit ko bukod mo tay siksika buyae tetrago ta di mo kadila marikna may di bara kaya't bukit ka ng musika ay di unay maila ang sursurat ko kain ka ang basa miendo di mamde tarik na ang dayal ka na tumawag ka uurayan katawag mo biyako tapos may katatay sa pilit mo may amay epkas kuti I love you sikala lagit ko uurayan tatawag mo biyako tapos may katatay sa pilit mo may amay epkas kuti I love you sikala lagit ko sikala lagit ko ita taadaan sumapaka takur-kurangan sabay kumaan tagmapunas gurang kaniya masulak ka Nonday atawe Ana bukawan Kita Kita taadaan Sumpakan Nakur-kurangan Sabay kumaan Dan mapuras Kurang kaniya Among adakte Nagpasulak kita Nonday at
karingin ka jak natumpan idan ano gute na iyong awan dahil tuwirik na iso asana sika nakunod kawan din ka ngempat chenat kuman nakay ayanin ka nagmasulak kita noon tay atawe anak bukawan kita di karingin ka jak natumpan idan ano gute na iyong awan dahil tuwirik na iso asana sika ng punot tawa din ka ngem pancet na kuman yakay ayatin ka ngem pancet na kuman yakay ayatin ka sa dinduman di ayan mo na kaya't kukumakin ka kay puno sikakat tayo arapaap ko ket ikat to mapukaw ito'y lagip ko sa dinuman di ayan biyak ko kaya't kukumakin ka
day puno sikakanay oi arapa ako gatikat mabuka dito'y lagip ko uray pa'y ang labas itawid. Ururaye di isa sampet mo kaano mata o biyag ko mailiw akong para ni akit mo nadagsenin at mariklik na gapot na laos mailiw kukin ka tanawagan ka abay titawa pare mapasangpet ka aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo malading itan unay tuy puso kaputawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo masyan ka kadin kanya rinabing na at sangsanita Pisardam ururaye di isa sampet mo kaano mata ubiyag ko mailiw akong bara ni agit mo nadagsengin at marikrik na gapot na laos na iliw kukin ka tanawagan ka abay titawa mare mapasangpet ka aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo malading itan tuy puso gapot kawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo masyan ka kadin kanya agsangsangita masyanta adin kanya rinabiinga agsangsangita
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Saan ko mamasya, di pa basulin no darak-darak tayan kelangin-langin sikat na naman anang baybayan sana klaan mo nuwag tuog ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay kenkan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ay ayate kaniya tinipelak di gumura jating pata imbes kay ay wenak saan ka indadanes na kasta kati tinaputno nga agaya
siya ipabasuli. Tumarak-rak na ayat langin-langin, kasikat na lawang alang baybay-an. Sana't laang mo nuwag tuog ka, manay kenkan makita na iti maminsan. Manay kenkan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Kaniya tinepelak di kumura, diyan baka imbes ngay ay wenak saan ta ingadanes na kasta kati tinaput no maagayan. Kasanong ay patay ko di kasken ka, martirak na puso ayat mo jak marik na at matay ko, jak marik na tadong mo kasaluwa jak guten panagtuog ko. Minun punuak nagkurkurangan kaniya tinepelak di kumura, diyan ipakan imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kati tinapud no nga agayan. Kasta kati tinapud no nga agayan. Kasta kati tinapud no nga agayan.